Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya mga didamya makapundulan si didam manos masih medipe lang ko sirang tumabang sa misang kaya maptura marunong. Ay malak nilalangan namin sinasusiran tua mga ragagos sumango datang kadang pagkabuto. Sa ora din ko man imasasak ko magulo na ng sulod kudiban sanyo. Alang manabang sa misang kay mapter marubong na makangli ka na mapkabayon beron man ay mga bilang ataw kaso kumusukan ng tanura bulalam na idalong bay sa lago da pawingin. Nagip manakin dia po abulkan siya di amanos mas ibu supagarin ulakan yung islaman dengan nakalan yung singaran sang karanon dasalaw kung ko kanakan sa niya. Sakata sa banini pa makin ke sa wasalam.
dan wabesame sadaralah tamaruku sapa mikiran
Sadat
Surat
aga pehen sadira